Flashback. Hello mga kapapa, for today's video, mga ligo ng sapa para fresh. O, dito sa aki. Alis nila ito mga ligo ng sapa. Alisura na buang. Later. Duro na laman may mga kapabuoy, kuwa man daay. Ako di banday laom di ay diri Huwag kayo iyak. Wa naman din naguba. Naguba naman ay gabyon. Ginoo ko. Ato may chuduro. Chuduro. Gago. End of flashback. Miss Universe. Colombia! Fashionista. Saka na. Chudaro. Dapat sisip mahagbong liha. Sayang wala hagbong stick. Okay. Ako mga nagtawag ng kabaw nga nag-rest. Nagtunagan eh. Oh. Tuna. Maba na mga viewers. Matapos ang mga kauban mga kapabo. Kabaw ko nung nagtinunuan. Gago! Butsyag. So, maaaring yung mga bukid-bukid. So, dapat mag-respato pas mga imaginary friend. Gabi-gabi ta. Sukat-sukat na po mi wala nakari sa Teodoro. Okay. Yan na ang kuan ang kuan sa Teodoro no. Yan na ang view. Bako na changes. Siguro sa bagyong agad. Sa katong gusto mo ari sa Teodoro, mo ni makita. Along na ni. Ampa ko na day. Ang pakungan. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Ba? It's because of that. Pero mas naguba, jud ni. Okay. Before mo ari sa Teodoro, dapat ocean well. Fountain. Ocean fountain. Dapat mo inom sa musa ko ang tubig. Ala ka. Welcome to Chigara! Sa ganami, ano, dari Sabang Acho. Gana mo siya ang current sa kuan kan sapa. What? Pastilan, so weird. Nga na siya guys. Oh, nga na siya guys. Bakol ba kayo mga bato? Ang galing! Ang galing! Sigara po Sigara butter. Alala. Gusto ko na
scared. I don't know what was that, guys. Gusto ko nang bumitaw. Kalaban ang sarili, sino ba di makuha ikaw? Gusto ko nang bumitaw. Ang galing! Ang galing! Gusto ko nang bumitaw. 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 Pastilan. So weird. Ang gugma kay murag ko. Usahay lami. Usahay pait. Pero lami gapon. Bro, what are you talking about, man? No? Pagtungap sa ko. Ano ko guniti, buwang? Dali na tungap pa, day. Kaya magtungap, oh. Sige pa, day. Wag. Okay, so mga kapabo, that will be the end of our video for today. So, thank you for watching and don't forget to like, share, and subscribe to our YouTube channel, which is Tingog sa Pabo Vlog. Alok. Di, ang bato. Tingog sa Pabo! Magaling.